BPI Trade tutorial. How to invest in stock market through BPI Trade. And if you're new to this channel and you want more helpful videos like this, please click the subscribe button. So from my last videos, pinakita ko kung paano mag-register and paano mag-fund sa BPI Trade. This time, mag-invest naman tayo or bibili na tayo ng shares from the companies listed in PSE. Today, gusto kong bumili ng stocks or gusto kong maging share owner sa Meralco. Pag bibili tayo ng shares sa isang company, may iba't ibang reason tayo kung bakit tayo bibili. So, importante na nakapag-research ka na, napag-isipan mo na talaga kung ano yung gusto mong company na pag-investan. First, log into BPI Trade. Kung wala ka pang account sa BPI Trade, we have a video on how to apply for a BPI Trade account. You may click this I button to check that video, or you may check the link at the description below. So dito, pag mag-i-invest ka or bibili ka ng shares sa stock market, take note na dapat alam mo yung trading hours. Yung trading hours, yun yung time na open yung stock market to buy and sell shares. So habang nire-record ko tong video na to, open pa yung stock market to trade. 3 PM ngayon. And based dito, ito yung link. Yung link na to isilagay ko rin sa description sa baba. Pasok tayo sa trading hours naman. So dito sa BPI Trade, go to Trading tab. Then here, choose buy. Since ang gusto ko is magkaroon ng share sa company, ang kailangan kong piliin is buy. Let's say meron na akong shares before and lumago na yung value ng shares na binili ko, pwede ko na siyang i-sell. But for now, for this video, ang plano ko is mag-invest. For stock code, andito siya. Click this symbol guide. Andito rin siya sa same interface or same page. So, hindi ka na maliligaw like pupunta ka pa sa ibang page para malaman mo lang yung stock code ng company na gusto mong bilhan ng shares. So, dito, andito yung list ng mga codes and mga company names. Sa case ko, since gusto ko mag-invest sa Meralco, Meralco is Manila Electric Company. So, I'll search for Manila, hit Control F sa keyboard, and lalabas tong box na to sa gilid. So, I'll type here Manila. So, ito siya, na-highlight siya, medyo madami-dami yung lumabas. Ang gusto ko lang dito is yung Manila Electric Company. So, ang code niya is MER or MER. So, balik tayo dito. Type ko dito is MER. Next, quantity. Pag kinlik ko tong box na to, lalabas na agad yung table na to. Andito yung bid volume, bid price, ask price, and ask volume. So, dito sa table, dahil bibili tayo ng stock, titingin tayo sa ask price. Dito, makikita mo yung minimum amount per share. Sa case na to, 261.80 siya. For this price, ang shares na binibenta ng Meralco is 5,240, which is the ask volume. Ang ask volume is gaano karaming shares yung binibenta ngayon sa ganitong presyo. For quantity, kailangan natin malaman kung ano yung board lot ni Meralco. Yung board lot, ito yung mag-guide sa iyo kung ilang shares yung pwede mong bilhin. So, open ko to. Madali lang naman to. Sa example na to, ang price is 261.80, which is ito yung asking price. Hahanapin lang natin siya sa minimum and maximum price. So, yung 261 na current price or asking price is nasa gitna ng 200 and 499.9. So, sa board lot, 10 yung pwede nating bilhin. Increments of 10 or multiple of 10 yung ibig sabihin nito. Like 10, 20, or 30 shares yung pwede kong bilhin. While for fluctuation, ito yung price. Nakalagay dito 0.2. Kung mapapansin nyo, dito sa bid price and ask price, ang difference nila is 0.2. Like 261.8, then 262, then 262.20, and so on. Ganon din sa bid price, 261.6, 261.4, and 261.2. Basta yung fluctuation, dito siya sa price mag-reflect. So, balik ako sa quantity. So, dapat by 10 yung ilalagay ko dito. Kunwari, hindi natin alam yung board lot. Ang nilagay ko dito is 5. And lagyan ko ng price. Then, click preview order.
ito yung error na makukuha natin, invalid quantity. Kasi mas mababa sa board lot na nakita natin yung nilagay ko dito. So, click ko tong cancel. Then, ulit tayo. Lagay ko ulit yung mer. And then, for quantity, try ko naman 11. Kanina sabi ko multiple of 10. Yung dapat na ilagay ko dito based sa board lot. So, pag tinry ko to, may error ulit. Mixed lot transaction daw. Itong ginagawa natin is normal lot. Meron actually odd lot, pero possible sa ibang video na lang natin siguro itackle to. For now, normal lot lang muna tayo. So, ulit tayo. Try ko naman yung multiple of 10. So, lalagay ko dito is 20. So, may error ulit. Pero ibang klaseng error naman to. Valid yung nilagay natin sa quantity. Kaya lang, itong cash natin sa BPI Trade or buying power is 5,000 pesos lang. Ay ang amount ng 20 shares sa Meralco is 5,381 pesos. So, hindi pwede. Obviously, kasi kulang yung pera ko pambili. And also, importante na alam mo yung trading threshold. Ano naman yung trading threshold? May nakaset na threshold sa BPI Trade. Pag naglagay ka ng price na mas mababa sa threshold or mas mataas sa threshold, hindi magiging successful yung transaction. Ito yung threshold, upper bound and lower bound. Of course, ito yung minimum, 234.18, yung pinakamaliit na amount na pwede mong i-invest. Let's say, ang nilagay mo dito is mas mababa sa L-bound or lower bound. Lagay ko 233. Magkaka-error. Order price is beyond price time for security. So, ginawa ni BPI Trade itong process na to for security purposes. So, try naman natin yung mas mataas, like 290. So, may error ulit. So, cancel ko to. So, ulitin ko. 10 lang yung kaya kong bilhin based sa buying power ko or sa balance ko dito. So, sa main board lot tayo or yung normal na board lot. So, sa term, gusto ko day lang. Ganito naman yan. Sa stock market, hindi fixed yung price. Nagbabago talaga yan kada segundo or minuto. Sa best assessment ni BPI Trade, ito yung pwedeng bid and ask price. Kaya based sa suggestion nila, yun din yung nilagay kong amount dito sa price. But let's say iba na pala yung real-time ask price sa price na nilagay ko dito, hindi magiging successful yung pagbili ko ng shares. As I said earlier, pabago-bago yung pricing ng shares sa stock market. At this very minute, possible nag-fluctuate or nagbago na yung price. Yung mga willing magbenta ng shares, ang sinet nilang price is let's say nasa 261 or 262 na pala. Ang price natin dito is 260 lang. So, ang mangyayari, hindi agad magmamatch yung transaction. Depende sa sinet mong term kung gaano katagal itatry ni BPI Trade i-match yung real-time ask price sa price na nilagay ko dito. Ang pinili ko ditong term is day. Throughout the day, mag-work yung matching. Let's say, after 15 minutes nag-match. Doon magiging successful yung transaction. Pero kapag throughout the day, hindi siya nag-match, ika-cancel ni BPI Trade yung request mo to buy shares. Pag GTW naman, ibig sabihin good till week, within the week, ito try i-match ni BPI Trade. Let's say today hindi nag-match, pero the next day or the following day nag-match yung price. Magiging successful yung transaction kasi GTW yung nilagay mo. It means inaalaw mo si BPI Trade gawin yung transaction mo for a week. Yung GTM naman, good till month, isang buwan naman mag-monitor si BPI Trade about sa price matching. So, balik nga pala tayo sa price. Pwede mo i-click tong plus or minus para ma-adjust yung price. Yung increment or decrement is based sa fluctuation. Yun yung nasa board lot. So, ito siya. Since 0.2 yung nakalagay dito, 0.2 din yung dagdag or bawas as I click these buttons. So, ayun na yung mahalagang pointers. So, proceed na tayo sa pagbili. So, click yung preview order. So, walang error naman. Instead, kailangan kong ilagay yung password as confirmation na talagang gusto kong bumili. If sa stage na to, nagbago yung isip mo or ayaw mo nang bilhin yung shares, pwede mo i-click yung cancel. So, try natin yon. Click cancel. So, nawala na lahat. So, ulitin ko ulit.
And then, preview order. Or pwede mo rin siyang i-edit. Ayan, pag kinlik ko to, pwede mo siyang ma-update pa. So, click preview order. So again, 10 shares yung gusto kong bilhin at this price. May charge na 22 pesos. So in total, yung value na mababawas sa balance ko is 2,624. So tuloy ko to, enter password and click confirm. So ulitin ko lang yung password, mali daw in-enter ko. And click confirm ulit. So order has been sent. So I'll view my order. Dito pa siya, hindi pa siya napaprocess or hindi pa siya namamatch. Pwede mo itong i-refresh by clicking this button. Pero i-check ko yung current price ni Meralco sa market ngayon. So, check ko tong quotes tab and enter the code here, which is MER for Meralco. Katulad ng sabi ko kanina, nagbabago yung pricing sa stock market. Ngayon, ito yung real-time ask price ni Meralco, naging 261.60. Kung walang willing magbenta sa price na sinet ko, which is 260, hindi pa mag-match yung transaction. Kung after few minutes nagbago or may willing magbenta ng transaction at this price, which is 260, then dun pala mag-match yung transaction ko. So, balik ako sa trading, then view orders. May option ako na i-edit or i-cancel yung order. Ito siya. So, let's say, gusto ko nang i-cancel. So, try ko i-cancel. And then, I'll enter my password and hit cancel. So, cancel na siya. Balik ako sa trading tab. So, bumalik sa 5,000 yung buying power ko or bumalik sa 5,000 yung balance ko dito sa BPI Trade. Ang gagawin ko is uulitin ko mag-invest pero bukas na lang or the next day since inabutan na ako ng pre-close. Actually, pwede pa rin naman ako mag-trade ngayon. Preference ko lang talaga right now na mag-trade or bumili kapag hindi pre-open or hindi pre-close. And also for the sake of this tutorial, gusto ko rin ipakita yung mag-match na transaction. So this is another day, March 3. Mag-i-invest ulit ako. So, na-discuss ko na yung mga pointers or ibang basic terms sa pag-invest dito sa stock market through BPI Trade. So, diretso na tayo sa pag-invest. Then, quantity and asking price today. For term, I'll leave it day. Then, click preview order. And I'll enter my password and click confirm. So, order has been sent. So, tingnan natin. Click ko tong view order. So, walang pending sa open order. Instead, andito na siya sa matched. Pumasok agad yung investment natin kasi nag-match yung asking price na nilagay ko sa current price ni Meralco sa market. So, dito, nabili ko yung 10 shares at this price. Andito rin yung order number. F, yung status, meaning filled. Ito siya. Sa canceled or rejected, meaning si BPI Trade yung nag-cancel ng order natin. So far, wala naman nakalagay dito. Sa homepage or main tab, meron ditong stock position. Ito yung kakabili ko lang. Meron din ditong view portfolio. Click ko to. And dito yung binili ko. Ito yung portfolio ko ngayon. So sa next video, possible i-discuss ko to further. But for now, I think okay na tayo sa pag-invest sa stock market. Pinakita ko yung step-by-step process on how to buy shares dito sa BPI Trade. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. You may also check these videos. I hope na makatulong ta sa inyo, especially if you want to grow your money online. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!